Ayun mga par. Good morning. Dito kami ngayon sa bili ng bigas. Wala na kaming bigas. Ilang araw na bumibili ng kaya sa 1 kilo. At ayun mga par. Nakawin na ako din sa bahay. Kakabili ko lang ng bigas. Ito na yung bigas na nabili ko. Isang sako. At yun, salamat sa binan ko na nagpadala sa amin pambili ng bigas. Maraming salamat po. Wala na talagang bigas. Mas mahal kasi pag yung pa isa-isang ganta yung pagbibili ng bigas. At yun po, magandang tanghali. Yun, nakapagbili na ako ng bigas. At salamat sa binan ko nga na nagpadala sa amin pambili ng bigas. At magluluto ako ngayon ng pikadilyong prito. Ito yung tilapia, matataba. Sa 2, 3, 4, 5, 6. 6 hindi, prito. Ano ba gusto mo? May gata. Mag-ano pa ng unyog. Bukas na lang. Sabi mo kasi prito. Iba-iba talaga yung isip nito. Iba-iba yung isip ng asawa ko. Sabi niya kanina prito. Ngayon gusto niya gata. Prito na lang. Maghanap ako ng nyog kung maggagata. Yan. Ito na yung kamatis. Chinap ko na. Kasunod itong bawang, luya, sibuyas. Ayan po. Ayan. Luto tayo. Luya. At nagamit ko na yung sangkala na binili ko kahapon. Sampalok. Sampalok daw to. At yun, di kami nagkaintindihan ng asawa ko. Kala ko, alam ko paborito niya rin sa prito. Wala gusto niya, gata. Mas the best yung gata talaga. Pero ayaw mo nito. Alin? Nito. Gusto! Oo. Bigyan mo ko. Bukas na lang tayo mag-gata. Kasi Puro muna tayo isda. Isda kaya bala ko bukas mag-gulay. Gulay, basta ayoko ng chicken. Ayoko ng itlog mo. Yan. Chicken. Pagparito kasi matagal. Ang bilis lang to. Handa magpiparito lang na sa labas. Boss, Wait lang. Gagatong lang tayo para tipid. Para tipid. At yun po, baka sa di nakakaalam. Itong bahay na po ito. Itong bahay na tinitiran namin. Na-vlog ko na to dati. Itong bahay na to. Hindi po ito sa amin. Sa kapatid ko ng asawa ko. Nakikitira lang kami. Sa atin niya. Kami lang yung pinapatira. At yung kung no time na ginagawa to, kami yung na-manage ng pera nila. Wala pa tayong pundar. Malay nyo sa pagpa-vlog, magkaroon din tayo ng sariling bahay. Nung nagtrabaho tayo, hindi natin natupad yung haluin. Yun, malinis naman yung kamay ko. Haluin, lagyan ng asin. Kasi papalaman natin sa tilapia. Kunti lang. Ang tilapia natin ay
lagyan din natin siya ng asin para malasa. Ang gawaing bahay lang muna yung ating mga vlog at sana maintindihan din nila kung ba't di muna tayo nakakatulong. Kasi naasikaso ko rin dito sa bahay. At yun, maraming salamat po kay Kuya Juju na nagbigay sa amin tulong pinansyal. Kasi nga yun sa 19 magbabalik na naman kami dun sa ospital para ilaboratory ulit yung anak ko. Tapos sa 20 doon na kami nakalinik nga para i-check up naman yung aking anak. Wala na pala itong laman. Maraming salamat po sa mga tumutulong sa akin. At sana kayo magsawang tumulong sa mga sponsors. At bigyan sana kayo ng malakas na kalusugan. Ano? Ma? Ayan, babalutin ko na po yung isda at manghihingi muna ako dito sa kapitbahay ng dahon ng saging. Hingi tayo ng dahon ng saging, pantali. Ito. Ganyan yung dito sa probinsya kasi hingi-hingi lang. Langgam. Ayan. Kuha tayo ng dahon ng saging. Itatali ko lang po ito. Pantali sa prito na picadillo. Tapos iniinit siya para di maputol. At ito mainit na tubig kasi papaliguan namin yung anak namin. Unang ligo niya simula nung nagkasakit siya. Yan. Tawagin sa amin ito ay lublob. Yung sinusulog muna yung lubloban para di siya maputol pag itinali. Ayan, tatalian na natin yung ating picadillo. Ganito po yung pag niya. Tatalian nito. Taligan palaman. Ganyan. May na to, may sangkap na. Tapos itatali ganyan, sample.
Pero dapat sa ano, kung kayo magluto, bago taliin, dapat sakto yung palaman. Ito, papakita ko lang kung paano magtali. Pero dapat yung technique nito, bago taliin, dapat yung palaman nasakto na sa mga isda. Kasi pagkada gawa tali, minsan kukulangin. Baka yung ibang isda di malagyan ng palaman dahil matansya. Ganyan kasimple yung pagluto ng picadilyong prito. Yan, ganyan po. Itali na siya. Oh, tanggal. Ayusin natin. Tali na siya. Ganyan lang po kasimple. Ito na. Puro lang muna tayo palaman bago mag tali para magkasya yung ating palaman na chinap. Itong tilapia na to ang ano, liit, maiksi. Yan, lahat na meron. Ipadagdagan natin. Sakto. Lagay. Asan si mama mo na? Mama mo. Ay. Nakuminom ka na ng tubig? Ha? Bibi? Uminom ka ng maraming tubig? Titigan mo, pagsawaan mong tingnan. Yung isda. Yan. At doon tayo sa labas para magluto. Tanghali na. 11 na yung oras natin. Yan. Paliguan yung anak ko. Kumukulo na yung tubig. Yan na. Ma! Si Bibi! Yung asawa ko. Painitin na natin yung ating kawali. Sana po panoorin nyo yung ating binablog, ay aking mga vlog yung ginagawa sa bahay lang. Sana maintindihan nyo kung bakit dito lang muna ako. Hindi pa ako tumutulong sa kanila. Sana po kahit dito yung vlog ko, panoorin nyo po. Yun. At huwag tayo mag-skip ng patalastas. At thank you po sa mga viewers natin, sa mga sponsor. Salamat po sa inyo. Yun.
Painitin yung ating kawali para ano, di dumikit. Yun. Pag magpiprito po tayo, kailangan natin painitin muna ito, kawali. Yan o. Painitin ng gusto bago lagyan siya ng mantika. Kasi pag hindi pa siya mainit, tapos lagyan natin ng mantika, nandidikit yung ating prito. Yan. Kaya ganyan, painitin ulit-ulit, tapos painitin din yung mantika. Yan, mainit na yung ating kawali. Lagyan na natin siya ng mantika. Mantika. At papainitin din natin siya ng gusto. Pag mainit na, pwede na tayo magprito. Lagyan natin yung mga gilid. Yan, mainit na. Prito. Unang salang. Yung ating prito, ayan na po, binaliktad ko na. Ayan, naluto na yung ating unang salang. Tingnan nyo, di siya nagdikit. Ganyan lang po yung sikit niya. Walang dikit-dikit yan. Op! Ganda ng pagkaprito. Pangalawang salang. Kaya dapat hindi siya masyadong crowded sa kawali para hindi siya wasak. Ayun, ulitin natin yung mga araw na dito ko sa bahay, mga pagkakataon habang nandito tayo. Yun, lutuan natin ng masarap na ulam. Lutuan ko muna ng masarap na ulam yung aking asawa at anak. Kasi pag naka-recover na yung anak ko, balik na tayo sa pagbo-vlog. Yun, pag wala ko dito, nagluluto rin yung asawa, pero yung mga madalian lang na luto. Hindi niya kayang lutuin yung mga ginagawa ko na mga luto. Minsan bumibili lang sila sa labas ng mga pang-ulam. Kaya habang nandito ko, lutuin ko yung ano. At may nire-request sa akin na luto. Ano daw, pikidilyo na may gata. Hindi kasi kami nagkaintindihan. Yung gusto niya palang ulam ngayon, yun, pikidilyong may gata. Yun pala, ay tapos nagluto ako ng prito. Pritong pikidilyo. Kaya sa susunod na lang naluto natin yung pikidilyong gata. Yun na yung ulam na unang prito. Ang ganda ng pagkakaprito. Balik ta rin dahan-dahan para maganda yung ating prito. Oh, ganda. Dahan-dahan lang baliktad.
Ayun, luto na rin. Tapos na tayong magluto. At naisip ko ngayong nakain ay budol fight. Budol fight kami. Para family bonding ba? Budol fight. Bang. Yan po, luto na yung ating picadillo. Yan. At magbubudol pit kami. Ito na ang ating ulam. Na, Bibi, prito. Ano? Magandang prito. Pritong may langgam. Bilanggam agad yung langgam. sarap ng ulam natin. At magbubudol pit tayo. Hingi tayo ulit ng dahon ng saging sa kapitbahay. May ano pa? Yan, yung dahon. Family bonding. Parang nag-aami na nga. Mamasads. Kainan. Lagay yung kanin dyan. Tapos tatakpan ulit. Nalanggaman. Yan. Yung kanin namin. Thanks God at salamat sa binan ko na nag-sponsor para sa bigas namin. Ang bigas-bigas. Bawi tayo sa kanila. Tapos takpan mo para yung aroma ng dahon. Yan, tinakpan ulit ng yung dahon ng saging para yung aroma ng dahon ay umano sa kanin. Kumbaga, yun? Lumasa, para lumasa. Anak, bagong ligo, unang ligo ng aking anak at sana tuloy-tuloy ang paggaling niya at sana sa pag-check up ay wala ng yung UTI niya ay okay na. Ayan po. Kainan na. Yung UTI pala, hindi basta-basta. Oh, hindi basta-basta yung UTI. At sa mga sa mga nanay dyan at mga tatay, mga magulang, yun po yung may advice ko sa inyo na sa mga bata, dapat pala sabihin natin yung mga anak natin na huwag nilang tiisin yung ihi kasi doon pala nagkakaano yung UTI. Hindi lang pala yun sa pagkain ng chicheria, maalat, ganyan. Sa pala yung pagpigil ng ihi at mahinang uminom ng tubig. Doon po nagka-UTI yung aking anak kasi kunti lang talaga tong uminom ng tubig, mahina siya sa tubig. Tapos pag gabi natatakot mag-ihi sa CR kasi matatakotin. Sa school naman hindi siya umihi doon, hihintay niya lang na umuwi. Yun, pinipigilan niya. Tapos kakasilpon. Kakasilpon. Ano daw, Yung mga classmate ko, meron nagbubuli kasi sa mga... Binubuli ka? Bakit? Hindi, meron nagbubuli ng Ayaw mo lang sila. Kung nag-iihi ng mga classmate ko, nilalak nila. Kaya, Ay, nilalak ka doon sa CR. hindi. Sila? Nilalak nila. Yung iba. Kaya hindi na lang ako nilidok. Sumbong nyo kay mom nyo. Hintay ko kung snack time na. Ayan. Alagaan natin yung mga anak natin. Kasi yun, mahirap magkasakit. Lalo pag wala tayong pera. Yun. Hirap talaga. At first time ko na mangyari yun, naisugod ko yung anak ko sa ospital. Yun. First time. At yung first time na yun, ayaw ko nang maulit yun. Grabe. Grabe yung kaba na naramdaman ko. Hindi ko hanggang ngayon nasa utak ko pa rin yung pag nung anak ko. Nanginginig siya eh. Parang trauma. Na-trauma ako dun. Ay. At salamat sa Panginoon. At yun, hindi nyo kami pinabayaan. Yung sa sponsor, salamat po. Lalong-lalo na kay Kuya Jojo. Yun, napakabait nyo po. At may pang-budget na kami sa pabalik-balik namin sa ospital na mag-check up. Yun, maraming salamat. God bless Kuya Jojo. God bless po.
At tatanawin ko yun na utang na loob abang buhay. Yung tulong nyo na pinapaabot sa akin. Nung pagpamay nila nung asawa ko, nagbigay kayo sa akin ng 2K. At ngayon naman, yung anak ko naman na ospital, nagbigay kayo ng 5K. Yun. Maraming salamat kay Kuya Jojo. At ingat kayo dyan, Kuya Jojo. At sana laging malakas yung inyong katawan at mga yung family mo, at sana ilayo kayo sa mga sakit. Yun. Yan, kainan na tayo. Give me everything. Nakabito na. Yan, bubuksan na ang ating kanin. Kapulad na. Dito na tayo. Ito parang ang sarap ng kanin. Sarap yung aming kanin ngayon. At siyempre, paborito natin yung kinudkod, yung totong. Kain po. Kain po tayo. Tayo. Sabi na kay Takmo. Kaya ako patawiin ko to. Akin? Yan naman. Oh, dali. Dito magpe-pray. Magpipray tayo. Prepare tayo. Father, the Son, Oh, no. in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord, sa pagkain. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain. Yan na yung, Dito sa akin. ito, tanggalan. Okay niya. Mukbang. Kasi mo dun, Okay lang. Sakto lang. Nak, upo ka. Okay. Dito ka, mama. Mama! Sige na dito. Baka may Hinawa ko bumili. yung rice tapos nainit tapos nakita ko, lol. Mama! Amo. Kumain ka ng madami, ha? Tapos iinom na. Maraming big talk. Tubig. Kain. Tubig. Big to. Victory. Magkaan natin yan? Ha? Oh, dito ka, mama. Kain. Ah! Di man lang hindi nagtithank you sa akin. Nagload ako ng masap. May mama din, hindi nagtithank you. Ito. Salamat yung kay kay Jojo. Yung sa Pa, gusto ko yung tulong sa atin. Mama. Pa. Si Jojo, kain po. Thank you po. Thank you po ng marami. Kain po tayo kay Jojo. Lahat viewers, salamat po sa inyo. Papa, paano ko yung matanggal? Gusto ko yung skin. Ayun po, tapos na akong kumain. At yung asawa ko, kumakain pa. Napakasarap nung bigas na nabili namin. Sarap ng bigas. Malambot tsaka mabango. Sarap. Bango. Nabango. Hindi niya kasi naamoy niyan. Malasang pang-amoy. At ayun, maraming salamat ulit kay Kuya Jojo. At tingnan nyo na lang po dun sa vlog ni Pula. Kasi may vlog si Pula sa pag-abot sa asawa ko. Ikaw ba yung natulog ako kanina talaga. Hinintay niya ako magising kanina. Hindi niya ako ginising. So dito sa loob. Nakapo na. Kausap niya si Bebe. Ayan. Di ba? Ayan po. Maraming salamat kay Kuya Jojo sa bigay na 5K. Ito po. 5K siya.
1, 2, 3, 4, 5. Yun, may dadali na kami na pera sa 19 at saka 20. Sa 19, laboratory. Kay Bibi, yung ano, ihi. Yung nagsusunod. Yun ni Larry. Ano? Urinalis. Nabubulol ako. Yun. Tapos sa 20, check up. Babasahin yung laboratory niya. Yun. Muli, maraming salamat po Kuya Jojo sa panggastos namin pabalik-balik sa hospital against the light. Nak, thank you ka kay Kuya Jojo. Thank you. Thank you po. Thank you po. Yan. Ma, pasalamat ka mo. Ano umiyak? Yung spoon. Thank you kay Kuya Jojo. Alam niya na po yan at alam ni God na pinag-pray ka po namin. At ayun, maraming salamat din sa mga viewers natin at sa mga kasabay na nag-pray na gumaling na kaagad yung anak ko. Ayun, ganun pa rin. Pray ulit tayo. At lagi tayo mag-pray. At sana gumaling na rin yung asawa ko. Sa Ados, dapat nandun ka na. Sa PGH. Hindi. 4. Ay, 4. Dos ka babiyahe. 4. Kasi- Dapat nandun ka na. Para Kasi nung magpahinga. nakaraan na late ako kasi dumating yung bus 5 day. Ayun. Biyahe pa. Ados siya aalis. 4 yung check-up. Dasal tayo na sana madala lang ng gamot Okay. at di na maoperahan. Kasi pinto mo nga yung check-up. Yung sinus niya, yung sa ilong, bali hindi mo na yun. Yung tenga kasi Yung- dapat gumaling muna. Gagamutin muna yung tenga niya kasi butas yung tenga niya. Eardrum. Matagal na kasi. Gumaling ba? Taon na. Nadamihan na kami yan, pa-check up dyan dito sa Eriga. Kaso pag nagkakasipon siya, konektado po baga yung yung tenga sa kasipon. Naapektuhan yung ilong mo. Kaya Tenga. ano kasi, basta ano, basta okay lang si baby. Nasa magaling na siya, okay na ako doon. Yun lang. At muli, maraming salamat kay Kuya Jojo na walang sawang sumusuporta sa ano namin. Nung nakaraan, nagpadala siya kay Pula 2K, binigay sa amin ni Otol Pula. Ngayon naman 5K, malaking halaga po ito. At tatanawin po namin ito ng habang buhay. Yun. Utang na loob, habang buhay na utang na loob kay Kuya Jojo. At sana ingatan po kayo dyan ni God, buong family mo. Yun. Ingat po kayo palagi dyan. At sana lagi kayong malakas. Sana lahat ng may sakit. Gumaling na. At syempre, pray Kasi lang po. mahirap Kasi, talaga. Kung kay baby kasi, kahit UTI pala, nakakatakot din. Kasi sobrang taas na daw ng lagnat niya. Alas convulsion na kasi. Kahit Convulsion. sabi ko, kahit yung UTI na, medyo mahirap din pala talaga mag-ano. Lalo na sa bata. Pag tumapo yung UTI. Grabe, acute Kasi, na eh. hindi naman to kumakain ng chichirya Kaya nga. or soft drinks. Ang ano niya lang, tinitiis niya yung ihi niya. Kaya doon siya nakakuha ng UTI. Hindi po sa mga kinakain niya. Kasi, ano to eh, maselan sa pagkain. Tsaka hindi siya kumakain ng chichiryang Hindi siya madalas nag-chichirya. Biscuit lang to eh. Hindi siya nag-soft drinks. Lang, Yakult. Ganyan. Ang naka-cause ng UTI niya is yung pagpigil po ng ihi. Kasi, hindi siya naihi sa At ayan, Hindi po. napapahaba tayo. Yun, siyempre, thanks din kay Utol, kay Pula. Dahil siya rin yung nag-abot sa amin na pinabot ni
Kuya Jojo. Yun, maraming salamat kayo, Utol. Sa sponsor mo, maraming salamat. Thank you din sa mga kapatid mo. Kila Mama. Kila Nene. Kasi sila yung talagang din. Masikaso. Din. Kapalitan natin doon na pag umalis tayo. Nakahingi din tayo ng ng tulong sa DSWD. Tsaka sa Ako Bicol. Yan, t-shirt mo Ako Bicol. Kubikol. Shoutout sa mga taga Kubikol dyan. At ayun. Tinatampi lang inay. Maraming salamat sa inyo. Tapos, ayaw na ayaw ko nang bumalik talaga sa ospital. Kahit kailan. Kasi napakahirap ng buhay sa ospital. Lalong-lalo na kung wala tayong budget. Yun, napakahirap talaga. Kasi mayroon din akong nakita na kawawa rin talaga. Pinapasok niya yung bata. Tapos, pagsabi dun sa kwarto, ganito yung kwarto, ganito yung halaga. Naawa ako dun sa mag-asawa. Alam niyo po yung ginawa. Umalis na lang sila. Kasi yung kwarto nga, mahal. Pero, kasi yun? Private room. Siguro di nila kaya yung sa room pa lang. Pero kawawa talaga. Kasi imbis na magagamot yung bata, umalis sila. Pero kung saan yung pumunta na. Tapos sinundan ko, naawa ko eh. Tapos paglabas ko, minutor lang na karga-karga ng babae yung bata. Nakamotor lang sila. Hindi ko na sila naabutan. Umalis na. Ayun, ma. Babay na tayo na. At hanggang dito na lang po yung vlog na to. At maraming salamat sa mga viewers na di nag-skip nagtalastas. Sa mga sponsor na walang sawang tumutulong sa mga tulad namin na mahirap. Yun. At itong bahay na to din naman to sa amin. Nakikita na lang kami sa kapatid to ng asawa ko. At hanggang dito na lang vlog na to. Tingat po kayo palagi. Bye-bye! Mama! Bye-bye! Bibi! Bye-bye! Charot!